Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds of... Muli po natin balikan si Dr. Norberto Francisco ng Lung Center of the Philippines. Doc? Magandang umaga, Yusek Rafi Ignacio at sa ating mga tagapanood at mga tagapakinig. Kami po yung humihingi ng paumanhin kanina, medyo hindi naging maganda yung linya ng komunikasyon. Pero Doc, kumustahin ko po muna yung sitwasyon ng Lung Center of the Philippines. Kumpara po last year, paano nyo po mailalarawan yung lagay ngayon na meron na po na mas nakakahawang Delta variant? At ano po yung estado ng healthcare capacity ninyo? Okay, ganito po. Ang Lung Center ay tumutugon sa mga severe critical COVID cases. Maigi na po naming kalagayan yung mga moderate kasi nandito po ang mga equipment sa mga complicated lung cases ng COVID. Ngayon, kumpara po sa last year, kung ang capacity ng hospital ay nasa 200 beds, more or less, nagbabago-bago po ito kasi may mga nasisirang kama, may mga nadadagdag na kwarto. No? So, at pagka mababa ang mga kaso ng COVID, siguro nasa na around 35% lang nung operational capacity ng hospital ang dedicated sa COVID. Habang tumataas po ang kaso, dinadagdagan po namin yung percentage ng mga kama na nakadedicate sa COVID. Sa ngayon po, nasa 76% na po kami na dedicated sa COVID. And this is about the highest. Hindi po namin pwedeng gawing 100% kasi ang mandato po ng Lung Center ay gumot sa lahat ng klaseng lung diseases. But in the exigency of service tsaka sa pangangailangan, tinataas po namin yung proportion. Now, that was on a fixed hospital operational capacity. Ngayon po, nagdagdag kami ng mga tinatawag na hospitainers. Ito po yung mga modular hospitals na naririnig nyo sa balita. Kaya po tinawag na hospitainer ito. Sa labas po, ang itsura nito parang container van. Pero ang loob po nito, dinisenyo para sa mga COVID cases, moderate, severe, and critical cases. So what we are hoping to do is to be able to increase the operational bed capacity of the hospital para hindi po mag-overflow yung emergency room. Para kahit marami pong kaso, na-absorb pa rin po namin sila. Hindi pa operational itong lahat ng mga hospitainers na ito, but we are doing our best to be able to consolidate our efforts to get the necessary equipment. Kasi po, pagka-COVID, maraming kinakailangan na gamit eh. Unang-una, walang bantay. Pangalawa, critical ang mga kondisyon nila. So we need to minimize the exposure of the healthcare worker with the patients. And we are able to do this by installing CCTV cameras, telemetry machines. Ito yung mga equipment na nakakapag-monitor ng vital signs, oxygen consumption ng pasyente habang naka-remote control po sila. So, ito po ang mga ginagawa namin para magamit natin unti-unti yung mga modular hospitals at mapalawak pa namin ang mga operational bed capacity ng hospital. Opo. Doc, may tanong lang po yung ilang kasamahan natin sa media sa inyo. Si Vic Taon po ng DZAR, 1026 Sunshine Radio. Ilan po daw mga batang naka-admit na positibo sa COVID-19 sa Lung Center of the Philippines? Ilan pong mga... Bata po, bata. Well, sa ngayon po, wala kaming pediatric COVID cases because Lung Center is generally a center for adults. Kailan lang naman kami nagkaroon ng pediatric pulmonary service dito. So limited po ang staff sa pediatric cases sa Lung Center, and in the exigency of service, yung mga personnel po na naka-deploy, na naka-assign sa pediatric units dati, kinailangan po namin i-deploy muna dun sa mga mas nakakailangan na adult services. So yung mga pediatric cases, I believe there are other hospitals who can handle them. Opo. Doc,
Base po sa inilabas na pag-aaral ng WHO, yung mga simpleng pagbahing ay sintomas na rin ng mas nakakahawang Delta variant. Pero Dok, paano naman daw po yung may mga existing allergies gaya po ng allergic rhinitis? Kung persistent po ba o mas madalas than the usual yung pag-atake ng kanilang allergy? Ibig sabihin po ba sa na ito na kailangan nila magpa-test for COVID? Well, that's a very challenging and difficult situation, ano? Kailangan po, kung may history sila ng allergy, kabisado nila kung ano yung nararamdaman nila with their allergies. Kung gaano sila kadalas pahingin, kung ano yung mga triggers nila, kung ano yung itsura nung lumalabas sa kanilang ilong, ano? Is it watery? Is it colorless? Yung mga ganong karakter. Kasi pag nagbago ho ito, baka nagkaroon ng superimposed infection. Ganun pa man, may mga kaso ng mga COVID na asymptomatic. So we cannot really assume and assure na kung hindi nagbago, hindi nagka-COVID. Lalo na kung meron silang known exposure to a confirmed case. So we have to be very diligent. Talagang mahirap kung sagutin yung tanong na yan. Walang isang sagot po dun sa tanong na yon. But ang kaming mga clinician, ganyan po eh. Tinitignan namin yung detalye ng kanilang mga dating nararamdaman and then we compare kung nagbago or hindi. But then again, having said that, a lot of Delta variant cases are asymptomatic, we always have to keep this in mind. And tignan natin kung nagkaroon ng history of exposure or community transmission dun sa pinanggagalingan nila. Every detail should be taken into consideration. Opo. Dok, para naman daw po sa mga may existing pulmonary condition ngayong panahon ng pandemic, paano pag-iingat po ang dapat nilang gawin? Kailangan panatilihin nilang malusog yung buong katawan because there is no one single factor that will make the lungs itself stronger. Kailangan malakas yung buong sistema yung buong katawan. Yung immune system, alagaan, kumain ng wasto at nutritious diet, at huwag abusuhin ng katawan. Ang aking laging sinasabi, kung may mga bagay na hindi naman necessary na pwedeng iwasan, halimbawa, yung paglabas ng bahay or yung paghawak-hawak ng mga bagay sa public places, ano? Minsan, pusisero tayo Ano kaya ito? Tapos hawak-hawakan. Yung pong mga bagay na yan, iwasan And then, kung may lalapit sa inyo, dumistansya po kayo. At syempre, habang nasa labas, talagang wala mo nang tanggalan ng mask tsaka face shield hanggat maaari. Kung pwedeng wag mo nang kumain sa labas, wag mo nang sumubo, kasi obligado kayo magtanggal ng mga protection ninyo, wag na muna. Think twice before doing anything. Opo. Doc, may pahabol lang na tanong sa inyo si Joseph Morong ng GM News. Ito po ang tanong niya sa inyo. Nararamdaman na po ba ang effect ng ECQ sa admission and healthcare capacity? Hindi pa, Joseph. Tumataas pa yung aming census. We have a minimum of 2 weeks lag here from the time we institute a certain quarantine status bago natin makita yung effect. And this has something to do with the incubation period of the virus. So, halimbawa, from July 13, that was our lowest census of 20 admitted COVID patients. By the end of the month, naging 3 times yan, mga 60 admitted cases nung end of July. Ngayon, nasa August 13 tayo, roughly 2 weeks after, we are at 135 admitted patients. So if we compare last month, July 13, up to now, August 13, exactly 1 month, we have almost 7 times more. At saka exponential the past few days. Kung dati mga early, mid-July, straight yung pagtaas ng kaso, the past few days, nag-exponential na ganyan. So, definitely, hindi yan ang epekto pa ng ECQ natin.
Opo. Ang second question po niya, sa palagay daw po ninyo, itong 2-week ECQ is enough na nakakahinga na pa ang ating mga ospital or kailangan pa daw po ma-extend? If you will ask the medical personnel, I think we still have to extend this. This is purely on the medical aspect. Kasi ngayon pa lang namin na natatanggap yung mga increasing cases from the community. Opo. Dok, kami po ay nagpapasalamat sa inyong panahon at syempre paliwanag baka palagi po namin kayong maimbitahan dito, Dr. Norberto Francisco, ang spokesperson ng Lung Center of the Philippines. Maraming salamat po sa inyong panahon. Salamat din po sa inyo at sa inyong mga serbisyo sa pagpapalawig ng ating mga impormasyon sa ating publiko. Opo, salamat po. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating tahanan at pagsubaybay sa mga kaganapan na nangyayari at sa ating tagumpay na natatamo dyan sa Indonesia. Hopefully, we will see you again in our next update. God bless.